guys, so mayong adlaw sa tanan, no? Good morning, good morning. Today's video atong i-update ninyo ang pagligo sa atong mga chickens, atong Shamo, Basilan, Cross Texas na siya. Alright, so ito na siyang liguan. Ganun tawag. Alright, so magligo tani ron.
Balik ba? Balik ni mabili tayo. Asawan. Kailan ya? Saya mo pa na mo. Sipat na matapos siya dito. Vlog ko. Ay, pa si YouTube. Alright guys, sumoto ang mga updates ako ang mga Basilan, Shamo. X sa yes, pare dere. Hi pare, baru makita ka sa YouTube. Si paring Rainier guys. Hi sa tanang mga wan naga San Miguel no. San Miguel Bohol. Ayun nga dahil gwapo kayo pare. Let's update ta sa naglumlum na Basilan Shamo. Yung dingog man to. Bukat. Sure. Naog siya guys. Tutong ganap. Nagkahinda na yung liog. Taghan 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 kabukit lo. Wah. So guys, mo na lang siguro to no. I-update ram na ko pohon o kung sana subscribe lang mo sa mga channel para updated mo sa mga videos about sa ato ang mga Basilan Shamo. Kato actually kuan dito siya. Ang katong nga itlog mix na to siya pud na Texas gihapon. Natay Boston Hatch na gold na diri no. Sa previous na mga video na-upload to na ko. Ano siya amahan na tong mga itlog. So update naman ako pohon. Subscribe na guys. Thank you so much. Bye bye.